guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog is, ayan po, magluluto tayo ng gatang malunggay. Ang malunggay po ay napakasustansya. Marami po tayong vitamins na makukuha sa malunggay. Ayan, magluluto po ako ngayon ng malunggay. Gagataan natin guys. Tara, himay-himayin na po natin guys. So, ayan guys. Una natin gagawin ay himay-himayin natin ang malunggay. Ayan. Himay-himayin natin siya. Ayan. Himay-himay tayo ng malunggay. Sarap po itong gataan. Guys, ito po yung ingredients natin sa lulutuin natin ginataang malunggay. So ayan guys, we have onion, ginger, garlic, and dried fish,
and salt. So, ayan guys, pag nagluto po tayo ng gata, pagsasama-samahin ko lang po yan guys, sa gata. At pakukuluin natin, tapos bago natin ilagay ang malunggay. Ito po ay lutong probinsya guys, napakasimpleng lutuin. Ayan, pero napakasustansya po nito guys. Ayan po kanyang mga ingredients. Meron tayo, ayan. Like as I have said, we have onions, ginger, garlic, and dried fish. Ang palasa lang yun guys, malunggay. And also we have salt. So let's go guys. Magluto na po tayo. Tara na po. Samahan niyo ako magluto. So ayan guys. This is coconut milk. Yan. Pakukuluan lang po natin. Pakukuluin yung ating coconut milk bago natin isalang yung mga ingredients niya. Ayan guys. Ayan. Kukulo na po siya. Kukulo. So ayan guys. Kuluin natin. Ngayon po, sabay-sabay na lang natin ibuhos itong ingredients. Ayan. Yung sibuyas, garlic, onion, and ginger. Guys. Tapos po, salt. Lagyan natin ng salt. Hindi na po natin lagyan ng, hindi na po kailangan lagyan ka ng magic sarap kasi yung coconut milk is may texture siyang medyo matamis guys, diba? Yan. Tingnan nyo guys, malapot yung coconut milk ko. Silky siya. Ayan. Yung ating pong sinahog ay dried fish. Pampalasa lang yan guys. Lutong probinsya. Lutong waray-waray guys. Ang sarap guys. Ang sarap. Ang sarap niya. So ngayon naman po, ilalagay natin ang malunggay. Ayan. Tatak-tak natin. Ayan. Haluin natin. Alam nyo guys, marami namang option na pwedeng isahog sa malunggay. Pwede yung tawag dito sa Bisaya ay kinunot, yung isda sarap guys. Lutong probinsya guys, lutong probinsya, simpleng lutuin. Ayan. Namiss ko na kasi yung malunggay guys na gataan. Saka namiss ko na rin yung lutong waray. Yan. Pero actually guys, maganda sana dito is labasita. Kaya lang, hindi na ako kasi ako pumunta ng palengke. Dito na lang ako bumili sa tindahan ng tuyo. Yan. Guys, ang sarap. Ang sarap niya. Ang sarap talaga. Ayan guys. Buksan na natin ang malunggay. Ayan.
lutong probinsya, lutong waray-waray. Ayan na guys, ang finished product natin. Ayan. Ang malunggay. Ayan, lutong probinsya. Lutong waray-waray. Lasang-lasa yung kanyang tuyo, yung fried fish. Ang sarap. Ayan. Kasama pang bayabas. Ayan. Kasama pang bayabas. Ayan. Tayo kasi may tugtog. Thank you for watching guys. Very healthy yung ating vegetable. Leafy vegetable. Thank you for watching. God bless you all po.